Nagpapasalamat ako sa mga nandito at nagpapasalamat din ako sa mga nakasama namin na lumaban na wala dito. Naging part sila ng journey natin. And soon ay know na sila babalik din. And soon sana makasama ulit natin sila. At kayo dahil dito, nagpapalaking pasalamat ko sa inyo kasi nandito ka ngayon at kasama kayong lumalaban sa amin sa mga at sama-sama tayong pinaglaban natin mga pangarap natin. South Korea, napaka-dramatic. Hindi bagay sa akin. Tayo as a entrepreneur, as a Filipino entrepreneur, lagi tayong na-amaze sa mga first world country na yun nilook up natin. Mayayamang bansa, mayayamang tao na ina-idolize natin sila. Diba? Na yung time we're so amazed and na nag-wish tayo na sana maging katulad natin sila. But back then, kung pag-aaralan mo yung history nila, dahil like yung America, Europe, and other countries, especially sa mga cold countries, malalamig na lugar, they're very unfortunate sa place nila, like sa atin. The problem with us, sabi nga, may article doon na sa Pilipinas, sa isang tropical country like us, napaka-abundance ng place natin, napaka-abundant natin, na tayo talagang design tayo para bakasyonan eh. Design ang lugar natin na sabi nga paradise. Diba? Alam mo ba na sila, pangarap nila, kung baga tayo, pinapangarap natin buhay nila, pero sila, pangarap din nila yung kinalalagyan natin. Especially ngayon, natututo na sila sa mga fruit, tinatawag na yung mga minimalist, yung mga tao na mga minimalist na ang pangarap nila magkaroon ng fruit jungle. I don't know kung if you're aware of this, especially sa YouTube. Na we're very lucky pala na tayo yung pinanganak sa isang lugar na hindi tayo magugutom. Tama hindi. Tayo, probinsyano naman tayo lahat. Karamihan probinsyano. Sa probinsya, actually, hindi naman natin alam ang salita. We're not aware about the word suffering. Kasi we're very abundant sa place natin. Tama ba? May prutas, may gulay, magpato ka ng seed dyan, tutubo yan, magtanim ka lang, mabubuhay ka, di ka makululog. And the Filipinos, tayo yung unang naka-achieve na tinatawag na financially freedom, time freedom. Diba? Tayo unang naka-achieve ng time freedom. Diba na, you don't need to worry about the future kasi nandyan lahat nakakalat eh. Diba? Nung bata naman tayo eh, may time freedom ka eh. Mga pamilya natin may time freedom. Ang iniisip lang natin yung makakain. Tama. Yung pagkain naman will provide ng nature. Of course, ng God, ng cosmic. So, hindi tayo nangarap ng katulad nila kasi wala tayo sa suffering. Pag wala ka sa suffering, hindi ka naghihirap, hindi ka naman talaga mag-i-struggle, hindi ka i-strive. Tama. Kasi wala ka ngayon, hindi mo naman alam. Yung sinasabi, naglalakad ako nung elementary, 2.5 to 3 kilometers, to 10 kilometers sa isang araw, balik-balik, back and forth. Hindi mo naman talaga naranasan yun. Actually, hindi naman sa yung suffering. Tama hindi? Sino naka-experience nun? Wala naman sa yun eh. Hindi ka naman talaga nahihirapan ng bata ka eh. Kasi parang by nature, natural lang yun eh. Tama hindi? Naging madrama lang tayo. Kaya parang, ang hirap-hirap ko. Pero hindi mo naman siya nakitang mahirap ng bata ka eh.
Tama. Kaya lang, nagkaroon ka ng comparison sa buhay ng ibang tao, sa buhay ng mga Easter, na nakasystematic sila, nakasistema sila. Bakit sila nagkaroon ng sistema? Bakit sila nagkaroon ng system? Kasi, parang ganito. Ang alam ko lang, mag-aral ako ng high school, magtapos ako ng elementary, mag-high school, mag-college ako, mag-piloto ako. Then after that, okay, ang buhay ko. Yun lang alam ko eh. Pero, wala akong alam na sistema. Hindi ako detalyado. Diba? Kaya nga, nung unang-una kong napag-aralan o natutunan yung goal setting, dream board, doon pala nagkaroon ng sistema. Doon ko palang nalaman may science pala lahat. Dadaanin mo sa science. Lalagyan mo ng sistema. I-organize mo ang buhay mo. Tama. Hindi ibig sabihin gusto mong maging engineer tapos na. Diba? Mayayaman ka. No. Kailangan lagyan ng sistema. I-organize mo. Kailangan mo tunay yung science ng success. So, nung natutunan ko yung sabi ko, kailangan pala gumawa ng dream board. Kailangan pala gumupit ng mga bagay na gusto. Diba? Kung gusto mo pala ng resort, gusto mo pala ng ganito, ng property, gusto mo pala ng condo, gusto mo pala ng malaking lupa, kailangan mo isistema lahat. Parang tayo, Pilipino, naniniwala tayo ng education kailangan natin. Pero bakit? Nung pinag-aaral ka, hindi ka nag-aaral. Tama yun. Nung pilit na pilit nilalaban ka ng parents mo na makatapos ng kolehiyo, hindi mo sineryoso. Kasi still na hindi pala talaga tayo naniniwala na education para sa atin. Parang ganito. Nandito kayo lahat ngayon. O some of your leaders, wala ngayon, ganito mag-isip. Gustong yumaman. Nang tinuturo mo na kailangan pag-aralan yung science of getting rich. Diba? The science of getting, diba? Ng success. Gusto lang, pero ayaw talagang gawin. Tama. Iyon ang natutunan ko, iyon ang natutunan natin sa mga Easter. Na bakit sila successful yung bansa nila? Kasi sinistema talaga nila. Inaral nila yung science at alam nila, pag pinag-aralan nila, i-implement nila, may hirapan sila. At pag nahirapan sila, ilalaban nila, struggles nandyan, challenge nandyan, then magpatatagumpayan nila. Tayo, like na dito sa negosyo, gusto natin umasensa. Pero pag nilalatag na sila yung detalyadong gagawin, yung plano, ayaw mo na siyang gawin. And that's the problem. Tama. Pag pinag-uusapan na yung plano at actions, umaatras ka na. Kasi we think na less effort magiging successful ka. Kala natin, pag nag-abroad, yayaman na. Kala natin, pag nakatapos sa engineering or nag-abogasiya, naging doktor, yayaman na. So, napaka-little minded natin. Parang hindi pa enough talaga education ng bawat isang Pilipino na parang umasenso. Na hindi tayo ready doon sa actions. Plano, konti. Pero pag action na pinag-usapan, hindi tayo ready. Nagiging emotional na tayo. Parang kunting sakit, ayaw. Kunting sakit, drama. Kunting sakit, aatras. Kaya makita mo, kunti lang talaga ang nakakakuha. Pero lahat kaya. Lahat pwede. Sabi nga ni Kay kanina, posible. Ayaw mo lang gawin. Posible talaga. Ayaw mo lang siyang gawin. Kaya mo.
pero ayaw mo lang siyang. Bakit? Mayroon ka pa rin kulturang Pilipino na mas gusto mo pa rin talaga maging tambay. Anong maging tambay? Tambay. Ugaling tambay. May trabahong gagawin, mag-i-skip, tatambay. Pag-usapan natin online, kasalangan mag-online ng 8 hours. Hindi mo siseryosoy ng 8 hours yan. Mag-YouTube at mag-YouTube ka, magpapalo at magpapalo ka sa mga YouTuber, or kaya maglalaro ka, mag-games ka, mag-relax ka. Tambay. Babalik at babalik ka sa kultura mong pagiging tambay. Ang pagiging tambay ay likas sa ating Pilipino. Bakit? Nakita natin yan sa kinalakihan natin yan. Masarap kaya maging tambay. Bakit? Hindi ka mahirapan. Comfort ka. Ba't mo mapahirapan ang sarili mo, hindi ka na magugutom? Nasa Pilipinas ka, hindi ka magugutom. Tama hindi? Tama hindi? Oo, actually, dito nahihirapan ka sa city, umuwi ka ng probinsya. Kahirapan ka? Hindi. So, babalik at babalik sa dating ikaw. So, sabi ko nga, nandun pa rin sa salitang decision. Maraming gusto pero hindi pa decided. Maybe hindi ikaw yung ganun tao, pero nakikita mo yun sa mga leaders mo sa ilalim. Tama hindi? Gusto nila pero hindi sila decided. Kasi once naging decided ka, aaralin mo talaga siya at willing kang gawin. At willing kang i-take yung sacrifice and the struggles, all the challenges na dadaanan mo. So, kami, nanonood na lang kami sa mga leaders na pinaano namin na ito pwede ito hindi ito. Ito, hanggang saan siya. Diba? Parang, yung sige, masipag siya ngayon, matibay siya ngayon, pero hanggang saan kaya? Pinapanood na lang namin. Hindi kami sa nagiging attached sa imano nyo. Kumbaga, kaya dumaan kami dyan eh. Kaya lang sabi ko nga namin, may masipag na tao, pero may masipag good for 2 months, may masipag good for 5 months, may masipag good for 1 year, may masipag good for 10 years, pero may masipag hanggang buong buhay niya masipag siya. Pero sino ka doon? For 2 months, 8 months, 1 year, 3 years, anong klaseng masipag ka? Diba? Anong klaseng masipag ka na negosyante? Gaano mo kagustong ipaglaban? And how do you see yourself? Ano ba talaga nakikita mo sa sarili mo 2 years to 3 years from now? Kaya mo gagawin itong negosyo. Kasi diretsyuhan tayo. Marami akong nakita sa inyo, naglalaro lang din naman. Sabi nga, pag naglalaro ka lang naman, naglalaro din ang resulta mo. Tama? Naglalaro yung ano mo, di ba? Kumbaga, nilalaro mo lang talaga ang present mo, siyempre, ang future mo, laro-laro lang din. Tama. Nakikita ko yung taong, ito pwede ito sigurado to. Pero marami nakita na parang, hindi yan. Trip-trip niya lang yan. Enjoy lang yan. Pag nakakuha ng bagong ka-love life yan, hala na yan. Pero yung pinag-uusapan, di ba, pag pinagsalita mo, for my family, I will do this because, di ba, I'm the breadwinner of my family, di ba? Ako na lang inaasahan sa pamilya. Di ba? Mahal na mahal ko ang nanay ko, mahal na mahal ko ang tatay ko. Nagkaroon ng girlfriend. Tapos, di ba? Nakalimutan yung nanay. Di ba? Naging politiko na lang, magaling na magpangako. So maraming ganun. At hindi ko naman pinagdikot sila. Wala akong comment sa kanila. Natatawa lang ako, di ba? Natatawa lang ako. Maraming ganun kwento. Kaya nga, isa ngayong gabing ito, karamihan na nandito ngayon ay kinukonsider namin ng mga potential leaders at potential successful individuals na tayo, kumbaga, yung dinadaanan yung struggles
sa pagbi-business, wala namang problema dyan eh. Normal yan. Diyan din ako. Tama. Helmet. Yung nakatakal ng kotse, nagka-problema ka sa pambayad ng kotse, problema mo sa bayaran mo, sa bahay, di ba? Sa hub. Normal yan. Bakit? Kami nga, millions ang binabayaran namin, hindi kami ng problema eh. Kasi hindi lang namin iniisip. Wala, ako, ang dami kong barkadang negosyante. Wala sa ganitong industry, nasa iba. Di ba, ang utang nila sa bangko, sabi, mayroon ako tropa, AAA contractor. Ang utang nila sa bangko, 500 million. Nag-iiyak ba siya? Nagdadrama siya? Hindi. Lumalaban lang. Meron akong barkada, ang negosyo niya, may mga factory siya ng plastic. Ang utang niya sa bangko, magkano? 300 million. Still, tumatakbo negosyo niya, lumalaban lang. Umiiyak ba siya? Hindi. Nagdadrama siya? Hindi. Kasi nakita ko lang, may matao talagang madrama lang. Kunting bagay, aray. Kunting bagay, iray. Kunting reklamo. Kunting may madrama lang talaga. Tandaan mo, yung sa problema mo yan, mas may grabing may problema sa'yo. Pero hindi sila nagdadrama, hindi sila nag-iinarte. Diba? Maarte ka lang. Ang tanong kasi, ba't ka maarte? Sino ka? Ba't parang mag-arte? Ba't masyado kang madrama? Binabayaran ba ang pagdadrama mo? Ba't ka masyadong maarte? Anak ka ba ng mayaman? Anak ka ba ng hari? Ba't maarte ka? Sino ka para mag-arte? Sino ka para magbalat sibuyas? Alright, I don't know. Sabi mo, hindi ko alam. Hindi kaya your ego mo lang yan? It's just your ego? It's just your ego na akala mo nagpuprotekta sa'yo pero umaharang pala sa freedom mo. Akala mo pinuprotektahan ka ng ego mo pero hinaharangan pala yung potential mo. Hinaharangan pala yung pagyaman mo. Kasi yun ang tanong mo sa akin, tanong mo sa sarili ko, ba't ako mag-iinarte? Ba't ako magkukunwari? Ba't ako magdadarma? Para saan? Anong benefit? Tanong niyo sa sarili niyo. Hindi ako magaling. Arte yan. Pwede kang gumaling eh. Hindi ako matalino. Arte lang yan. Pwede kang mag-aral. Ganito lang ako. Naku, drama mo lang yan. Ito lang kasi ako. Sabi mo lang yan. Pag-comfort mo lang yung sarili mo yan. Kasi ayaw mo lang masaktan. Ayaw ko lang pagsabihan. Tama, hindi. Ayaw lang paluin yung ego mo. Kasi babae lang ako eh. Kasi sabi mo lang yan. Baka kasi ganyan pag-uugali. Nakopya mo lang yan. Saan? Sa kinalakihan mong lugar. Sa kinalakihan mong village. Sa kinalakihan mong pamilya. Sa kinalakihan mong baryo. Nakopya mo lang. Ang tanong, yung kinokopyahan mo ba? Kamusta ang buhay? Kaya sabi ko lang yung pinag-uusapan, aralin mo yung sarili mo, aralin mo yung pinaglaki, kung saan ka lumaki, aralin mo yung mga taong nakasama mo way back nung bata ka. Kasi unaware ka, may mga nakopya kang pag-uugali sa kanila na hindi mo naman kailangan ngayon. Tama? Tama hindi? Iba ka, winner ka, magaling ka, leader ka, warrior ka. Kailangan matanggal mo muna yung mga na-kopya mo or na-inherit mong mga pag-ugali or attitude
sa kinalakihan mong lugar, yung social condition na tinatawag, kasi baka yun lang ang kulang, baka yun lang ang nag-umarang. May kailangang ilaglag. Nakopya ko to sa nanay ko, nakopya ko sa kapatid ko, sa tito ko, sa lolo ko, sa tatay ko. Yun nga eh. Baka may kailangan hindi ka kopyahin sa kanila. Baka kailangan i-separate mo yung attitude mo sa kanila. Maging iba ka. Kasi iba ka. At naniniwala kang iba ka. Kasi baka yung mga nakopyahan nyo, nakopya lang din nila, na unaware sila na nakopya nila. Tama hindi? Bakit ka ganon? Siyempre, ba't ka poverty mag-isip? Ba't ang conscious mo is poverty? Ba't scarcity ka mo? You have this scarcity mindset. Kasi nakopya mo lang nga kasi. Unaware ka, kung lumalaki ka, nai-impart sa'yo yung mga ganong attitude. Nai-impart sa'yo yung ganong mga thinking. Pero you're not aware that time because bata ka eh. Kung ano lang ipasok sa'yo, ay puro sa'yo, pasok naman. Kaya lang luma na yun, bago na tayo ngayon, pwede mo siyang baguhin. Tama. Kasi yun nga, pinag-uusap natin, gusto mo umasenso, kaya nga nagsipag din sa pag-aaral ng elementary, high school, college. Kaya nga lumuwas sa Manila, gusto mo umasenso. Ituloy mo yung pag-aaral about success. Hindi dapat na-stop yan. Ano katapos ka ng college or high school? Ituloy mo. Kasi lahat naman naniniwala ako nung mga masenso, tuloy-tuloy yung pag-aaral nila sa sarili nila. At pag-aaral nila about success. About the science of getting rich. Well, anyway, yan naman ang gusto mo eh. Tama. Total, nangarap ka lang din man. Seryosoin mo na. Maging professional ka na doon sa pinasok mong craft. Tama. Masyado kayo seryoso eh. Ikaw inuman lang to eh. Nalasing ang tao. And, nakakatuwa lang. At ako, may good news ako sa inyo. Siguro next year, marami na kami script na pinrefer. Nasawa na kayo sa raw video eh, no? So, abangan niyo yung may character na to eh, na gagawin namin. At syempre, edited na rin. Yung comic wisdom. So, maglalabas siguro kayo by December. Magkakalabas kami. Yun yung gagawin kong videos. Yun, medyo mas malinis na yun. Mas swabe na yung yung wisdom na kailangan niya. At I'm happy kasi yung 2019 patapos na. At nandiyan kayo na lumaban din. Yung pala mga bawat isa. Yung mga naka-achieve ng mga goals nila this year. Congratulations. At of course, sa mga hindi rin na-achieve yung goals nila at medyo bumagsak pa, congratulations again kasi lumalaban ka. Yun lang naman yan, lumalaban ka. Kasi hindi naman overnight yan eh. Di ba? Yun lang naman, hindi naman overnight yan eh. Kaya nga sabi ko, napakatuwan-tuwa ako nung natutunan ko yung mga sistema. Nung parang, may ganito palang system, may ganito palang science. Kailangan pala para makuha mo, i-attract mo, ilalagay mo sa dream board mo, at ilalagay mo ng detalye, at sisimulan mo kung paano. Kaya nung sabi ko, ako dati sabi ko, gusto ko lang resort. Basta may nakita ko sa magazine na resort, ginupit ko, nilagay ko doon. Nilagay ko ng, alam mo, laro lang sa akin yun eh. Laro-laro lang. Dahil pinagawa lang sa akin, naglagay daw ng date. Hindi ako seryoso. Pero sabi ko, teka, kahit hindi pala seryoso, ginawa ko lang yung dream board ko, hindi ako seryoso, pero yung trabaho ko seryoso. Sabi ko, parang papunta dun sa goal na yun. At saka ayusin ko. Pinilanan ko ng maayos. So, nung once, hindi, yun yung power of dream board eh. Hindi mo pa sineryoso, nagkakatotoo. How much pa lang pag sineryoso mo? Tama? Kasi success is the detail is a mother of success. Pag detalyado pala, parang kita mo yung mga architect at engineer, di ba?
bago itayo ang building, masyado siyang detalyado, pati ito detalyado, nakadrawing lahat siya. Kaya kung ano makita nyo ngayon, na-drawing na yan ng architect, di ba? Pati yung parking lot sa ilalim, sinukat na yun, kinumpute na nila lahat-lahat siya. Lahat na cement ang gagamitin nila, computed yan. So parang, same lang din pala sa atin. Kung ano gusto mo, i-compute mo, ipaplano mo, i-drawing mo, i-detalye mo, mangyayari. Hindi pala pwedeng kung ano lang, strike anywhere, hindi pala pwede yun. Tama. Kaya nung sinabi kong kailangan, gusto kong kumita ng 7-figure a month, dinatalye ko anong gagawin ko, anong trabaho, anong effort. Enough ba yung 8 hours o kulang? Kulang. Enough ba yung umaga lang ako magtatrabaho? Or pati gabi? Pati gabi. So ninalay ko, once na-compute mo na pala, so yung trabaho sa'yo, yung obligation sa'yo, yung stress na darating sa'yo, hindi ka na magugulat kasi computed mo na siya na may stress, na may trabaho kang alas hanggang alas 2, na may tawag, may tulog ka na, 2 oras, 3 oras lang. Kasi sa laki ng gusto mong ma-achieve, kinompute mo na siya. Tama hindi? So kaya ba nai-stress, nagugulat, nagdadrama, kasi hindi mo kinompute. Hindi mo pinalano ng maayos. Kaya parang, ano ba naman ito? Alas 12 na, di pa kami uuwi. Pero pag ikaw, di ba, kinompute mo na yun, a year ago, o di ba, 5 years ago, na-compute mo na, alam mo na, ang trabaho mo, ganun talaga. Na maraming mag-reject sa'yo, alam mo yun. Na maraming magtatawa sa'yo, alam mo yun. Alam mo yung na walang maraming hindi maniniwala sa'yo, alam mo yun. Pero pag hindi mo kinumpute, parang nasa-shock ka. Yun ang problema kasi hindi mo kinumpute o dinitalye yung success mo, yung goals mo. Hindi mo talaga seryoso. Ang pinag-uusapan natin, seryoso ka talaga. And decided ka ba talaga? Baka hindi talaga. Kasi tinan mo, bakit along the way, habang ginagawa yung business, marami kang sides. Ano pa doon? Mga activity na hindi dapat, di ba? Kumbaga sa school, nagka-cutting classes ka. Tama. So still, yung ugali, yung young man attitude, meron pa rin. Yung nilalaro mo pa rin talaga. Kasi, tinan mo, aminado tayo lahat ngayon dito. Yung mga hindi nakakuha ng goals ng 2019, pustahan tayo, nilaro mo lang talaga siya. Tama hindi? Tama hindi? Kung hindi nyo man aminin, tama yun, nilaro mo lang. Hindi mo talaga sineryoso. Hindi mo talaga sa binigyan, hindi mo talaga binigyan 100% yung energy mo. Kaya hindi mo na-hit or na-goal. Hindi mo na-achieve yung goal mo. Kasi hindi mo talaga seryoso. Ang point ko, nag-fail ka ngayon taon, 2019. Ang tanong, gagawin mo ba siya ulit next year? Yung magka-cutting classes ka. Kung maglalaro-laro ka lang. So, nasa iyo naman kasi, di ba, wala naman sa atin yun eh, wala naman sa amin yun eh, kasi kami seryoso. Kayo, wala naman problema, buhay nyo naman yan eh, goal nyo naman yan eh. Hindi naman kailangan kayong bantayan lagi, kasi hindi na kayo bata. Tama hindi? Especially sa ganitong business, hindi naman tayo, hindi nyo ako boss. Hindi nyo boss yung mga coach nyo. Ako, diretsyon. Nung ako active sa triathlon, kung anong binigay sa akin ng coach ko, dinadagdagan ko ba? Ito yung program sa swimming. O 3.2 ka ngayon. Ito yun, ilang box, di ba? Kung anong program ibigay sa'yo, times. O, dinadagdagan ko. Para sa akin, gusto ko kasing gumaling sa swimming. Gusto ko maging competitive na swimmer. Ito yung bike mo. O
O, this week, ano ka lang, ang hit mo, may short distance ka sa mga long distance ka. Ginagawa ko, sumasama ako dun sa mga pro, yung mga Philippine team, o kaya dun sa pro na ng mga pro cyclist na dyan sa Danghari. Sumasabay ako dyan, sumasama ako sa peloton. Sinusobra ko yung program ko. Kasi gusto ko pang gumaling. Ang problema kasi, pag binigyan ka ng task ng coach mo, ang mindset mo, ang mentality mo, bawasan. Ito lang gagawin ko. Ang tunay na, ang totoong seryoso, dadagdagan mo yung load. Hindi mo babawasan yung load mo. Real talk naman to. Tama hindi. Pag may binigay sa yung task ang prop mo, ang intention mo bawasan. Bakit? Sino logi? Ikaw o siya? Ikaw. Kasi imbes mo dagdagan, para mas maging magaling ka, ang gusto mo, makaiwas. Hindi, bumabalik ulit sa ugaling tambay. Bumabalik sa ugaling bata, na pag pinahugas, ayaw mo maghugas. Di ba, nung bata ka, pag pinahugas ka, pati paglilinis ng banyo, linisan mo na. Parang gano'n, ang teaching sa amin ng parents, hugas lang gawin mo. Pero kami, kung ano pa pilinis, lilinisan namin. Kung anong ibigay sa akin ng coach, dati nung nag-gym ako, pag binigyan ako ng program ng coach, dadagdagan ko, sabi ko, 12. Then, 4 reps, kumbaga 4 times, di ba? Gagawin ko yung 12, gagawin ko 15. Tapos yung imbis 4 times na, gagawin ko 5. Dadagdagan ko. Bakit? Para sa akin, mas maging malakas ako. Sasabihin ko, so ngayong Thursday, tumakbo ka ng 10K. Then sa recovery ka ng Friday, Saturday, then Friday, tumakbo ka ng 13K. Gagawin ko hindi. 10K ako ng Thursday, pagdating ng Sunday, tatakbo ako ng 15K, o kaya 20K. Dadagdagan ko. So ano ugali ng isang loser? Babawasan. Kasi nga hindi siya seryoso sa success niya. Imbis dagdagan niya, ang ugali niya, babawasan. Tama hindi. Totoo yun. Sasabihin sa'yo ng coach mo, kausapin mo yung araw 5. Hindi ka magreklamo. Sasabihin mo, yes coach. Yes bro. Pero ang gagawin, kakausapin na, 3. Pag tinanong, ilan kinausap mo? 5. Pero 3 lang. Tandaan nyo, pag ang attitude mo laging English sa minus? Ano? Ha? Wala ko lang. So, subtraction. Pag laging ang attitude mo subtraction, ang result mo naman subtraction. Pero pag ang laging mo, ang attitude mo is laging plus, addition, ang result mo, additional lagi. May extra ka lagi. Tama yun eh. Sabi, ito, benta mo. Ilang tickets sa'yo? 50. Bro, pwedeng 30 lang. Ayan. Alam nyo na. Bakit? Kasi, poverty ang consciousness mo. Poverty ang mentality mo. Scarcity mindset ka. Imbis dagdagan, babawasan. Yun lagi. Parang kang bata na magugas ka ng plato. Ano naman. Magwalis ka dyan. Ako na lang lagi kang nagtatawa. Kasi parang maganda ba yung naging ugali natin magtawan? Gusto kong maging makatawad. Hindi mo, tama yun, may benefits ka doon, pero short lang ang benefits mo. Pero hindi siya long term. Pero hindi ka dadali doon sa abundance ng buhay. Pag lagi kang gusto magtawad. Kasi yung universe,
hindi naman, di ba? Kung anong wini-wish mo, kung anong attitude mo, yun ang naman igagrant niya. Yun ang naman yun ang imamanifest ng universe. Ngayong taon, 2018, panay tawad ka kasi. Kaya ang bumalik sa iyo, tawad. Puro discounted din binigay sa iyo yung blessing. Tama hindi? Tahimik na kayo. Pag totoo na pinag-uusapan. Puro katawad eh. Kaya nang binigyan ka ng discounted na result, hindi ka rin masaya. Kasi ang gusto mo, tawad na action, tawad na attitude, pero gusto mo, malaking ibibigay sa'yo. Madaya ka, magulang ka, mandaraya ka nun. Ayaw mo ng malaking effort, tapos gusto mo malaking blessing, manluloko tayo nun. May next year pa naman eh. Pwede mong ulitin, pwede mong baguhin, pwede mong dayain, pero pwede mong i-improve. Tanong, dadayain mo ba ang 2020? O ayusin mo na? Subtraction ka ba sa 2020? O additional ka? Ha? Pag binigyan mo ng obligasyon, wala lang. Nonsense ang pinag-uusap ko. Sasalita ko dito. Nakainom ako eh. Hindi na lumabas sa isip ko eh. Pero pinag-aralan ko siya. Diba? Na basic lang siya. Pero nag-manifest sa inyo. Tama? So thank you very much and happy business day. And mabuhay sa mga awardee at mga naka-achieve ng goals. Salamat and congratulations sa inyong lahat. And I hope next year may makita akong bigger result na mas malaki pa kaysa ngayon taon. Tama? Kasi tandaan nyo, pag mandaraya ka, may mga batang lalabas na fair maglaban. Na sa kanya mapupunta ang bola, hindi sa'yo. Kaya sa ganun din naman, lumabang ka ng pantay, lumabas ka ng lumabang ka ng patas, galingan mo, at maging fair ka, maging totoo ka. Tama? Alright. So thank you very much and happy business day. Please remain on stage from Zaro.